that I think it's time. You deserve to know. Hindi na ho ako interesado sa kung ano pang sasabihin nyo. Sandali. Umalis na lang ho kayo. Kailangan mo malaman to. Hindi ho ba malinaw sa inyo yung huli nating pag-uusap? Ayoko na hong magkaroon ng koneksyon sa inyo o kahit na sino o kahit ano na may kinalaman sa pinanggalingan ko. Nananahimik na ho ako eh. Masaya na ako sa pamilyang meron ako ngayon. Kontento na ako sa buhay ko. Kaya wag niyo na ho ako guluhin. Kung talagang tatalikura mo na ang kaugnayan natin sa isa't isa, at least tanggapin mo to. Nabalitaan ko, may malaking problema ang pamilya mo. Nangangailangan ng malaking halaga. Sana makatulong yan. Ano to? Pangbanlaw sa konsensya nyo? Para makapaghugas kamay kayo sa lahat ng atraso nyo? Kung talagang may malasakit kayo sa akin, hindi nyo haharangin yung tulong ng iba. What are you saying? Wala akong hinaharang na tulong. Tama na ho, Sir Ramir. Wala na ho akong pakialam. Huwag nyo na hong dagdagan yung kasinungalingan nyo. Umalis na lang ho kayo. Umalis na lang kayo. Nak, para sa iyo. O, Tingay. Kamusta ka? Ayos ka lang ba? Opo, Tingay. Okay naman po. Ba't niyo pa nagtanong? Alam mo naman ang best mong si Melay. Numero 1 marites. Nak, nabanggit niya sa akin na pinuntahan ka raw ni Sir Ramir. At nagkasagutan daw kayong dalawa. Sa totoo lang po, Tinang, hindi ko naman po gustong sagutin ng ganun si Sir Ramir eh. Kaya lang hindi ko po napigilan yung sarili ko. Nangibabaw po sa akin yung sakit dahil ayaw niya ako i-recognize na anak niya. Umiral din po yung galit sa akin dahil sa paninira niya sa atin kay Atty. Ni Constantino. Naging dahilan po para bawiin yung pinangakong tulong. Pero anak, ano? Ano kaya yung mahalagang bagay na gusto niyang sabihin sa'yo? Hindi ko po alam, Tinang. Wala na po akong balak malaman. Nasa akin naman na po lahat ng kailangan ko ngayon eh. Meron akong mapagmahal na pamilya at mabuting magulang. Kayo po yung Tinang. Salamat, Lilet. At itinuturing mo akong tunay mong magulang. Pero, nag-aalala pa rin ako sa'yo. Sigurado ka ba na ayaw mo na magkaroon ng koneksyon sa mga tunay mong magulang? Posible naman na po na mabuo kami. Sila po yung unang nang iwan sa akin. Sila po mismo yung sumira ng pamilya namin. Hanggang doon na lang po yun. Kakalimutan ko na lang din sila pareho.